Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Mga kaibigan, may good news para sa lahat. Kung gusto nyo nga makabasa ng mga balita tungkol sa Mindanao, wala nang iba kundi ang Mindanao Examiner newspaper. Mindanao ang sirkulasyon, Mindanao ang balita. Ang Mindanao Examiner sa Basilan, Sulu at Zamboanga. Gumawa na rin ito ng mga independent films at ABP, audiovisual presentation, at may photography at video services pa. Bisitahin po natin ang kanilang website sa mindanaoexaminer.com o tumawag sa 9925480. Marami pong salamat. Kaya natin to. Alright mga kaigan, ako isang napakainit na hapon sa ating lahat. Enero 3, ako, grabe. At napakainit ng ating klima, napakainit din mga kaibigan ng balita. Welcome sa Radyo Mindanao Astig, radyo na, dyaryo pa. Ito po nyo balingkod, Alasinto, at tayo magsasama-sama na naman sa loob ng isang oras. Ang programang ito ay opinion mga kaibigan at palitan ng kuro-kuro. At bago tayo magsimula, nais natin batiin ang ating mga kababayan na nakikinig sa ating programa araw-araw saan man lupalop ng Mindanao, Visayas o Luzon at maging buong mundo. Dahil ang Radyo Mindanao mga kaibigan ay accessible sa internet. Pumunta lamang kayo sa mindanaoexaminer.com gamit ang inyong cellphone o kaya ang inyong tablet, PC, desktop at iba pa. At mapapakinggan nyo na, mapapanood nyo pa ang ating programa, ang programa ng bawat isang Pilipino na nagmamahal sa kanyang bansa. Bueno, dyan sa Basilan, isang mainit na hapon sa inyo sa Sulu Province dyan. Ako, marami nakikinig sa atin sa Sulu mga kaibigan. Dyan mga tausug yung sa Bangsa Sug. Bangsa Sug ang Sulu Province. At syempre sa Tawi-Tawi. At marami ang nagmamonitor sa atin dyan at nakikinig sa ating programa. At ganoon din mga kaibigan sa Zamboanga, Sibugay, Zamboanga del Sur at Zamboanga del Norte, sa Zamboanga City, sa City Hall. Nakikinig daw sa atin ang mga empleyado at ng Zamboanga City Hall at yung mga executive assistants ni Mayor Ben Climaco. Ano kaya pinapakinggan nila sa atin? Dito sa Radyo Mindanao, nako, napaka-neutral natin. Hindi tayo katulad ng iba. Tayo ay walang pinapanigan mga kaibigan. Talagang issue lamang at ang pawang katotohanan. At syempre sa Davao Region, marami nakikinig sa atin dyan sa Kitapawan. Naabot tayo dyan dahil malakas ang internet reception dyan mga kaibigan. At sa Maynila, si Senator JB Ejercito pala. Good afternoon, good morning, good evening. Kung anong oras man mapapakinggan ito ni Senator JB Ejercito. At nais nating batiin ang ating butihing senador at siya ay pasok sa top 12. Itong ating re-electionist Senator JB Ejercito. Napakagaling na mambabatas niyan mga kaibigan. Talagang walang bahid ng korupsyon, hindi katulad ng mga iba dyan na inakasahan ng nakinabang sa PDAF mga kaibigan. At hindi lamang sa PDAF at kundi sa iba pang mga kontrobersyal, iskandalo at alegasyon ng korupsyon o kaya pagnanakaw mga kaibigan, yung mga allegations na yan. Itong si Senator JB Ejercito, napakalinis, walang ginawa kundi trabaho. At para sa kagaganda ng ating bansa, ng kanyang lungsod sa San Juan at sa welfare ng bawat isang Filipino. Okay mga kaibigan, at na-interview pala ng DZRH Television etong si Senator JB Ejercito at
Mapapanood nyo mga kaibigan, mapapakinggan nyo ang interview ng #1 radio station o radio network sa buong bansa, ang DZRH. At napakaganda ng exclusive na panayam ng DZRH Television dito kay Senator JB Ejercito. So nagpapasalamat tayo ng malaki sa DZRH Television at sa pamunuan ng DZRH at ang iba pa na nasa likod ng matagumpay, malakas, #1 na radio station sa ating bansa dito sa pagkaka-interview pagkakapanayam nila kay Senator JB Ejercito. Pakinggan natin mga kaibigan, panoorin natin ang exclusive interview ng DZRH Television kay Senator JB Ejercito. Sa ating Decision 2019, ang panauhin natin, Senator JB Ejercito. Siya ho ang chairman ng Senate Committee on Public Health and Demography. Alright, Senator Ejercito, magandang hapon sa iyo. Yes, magandang hapon din sa iyo, Cesar, at sa ating mga tagapanood sa DCRH. Una-una, congratulations. Pinirmahan mo na ang BICAM report on universal health care. May mga pagdududa yung ilan. Anong dapat malaman ng ating mga kababayan dito? Well, ako yung nagpapasalamat din sa mga nag-antabay at nalangin na sana maipasa ito. So, sana talaga bago magpasko, Cesar, kung ito'y mapirmahan ng Pangulo, talagang napakagandang pamaskong handog nito para sa sambayan ng Pilipino dahil ang lahat makikinabang sa universal healthcare. Hindi na 80%, hindi na 90% ang coverage ng PhilHealth kung hindi 100%. Basta Pilipino ka, automatic ikaw ay covered ng National Health Insurance. Pag sinabing automatic, walang kailangang bayaran para maging member? Actually, Cesar, dalawa yung membership, dalawang klase, Ito yung contributory, ito yung regular na naguhulog. So sila continuous at tuloy pa rin maghuhulog, Ito yung kumbaga bubuhay sa PhilHealth, Ito yung regular employees, both government and private, na sila ang patuloy na maghuhulog ng premiums. That comprises about 35% of the membership. Ngayon po yung isang uri ng members, yung non-contributory, ito po yung hindi naguhulog. Ito po yung indigents, yung pinakamahihirap, mga PWDs, at yung senior citizen. And this comprises, Cesar, 65% po ito ng ating populasyon. So ito po yung isa-subsidize. Ito yung majority at ito yung isa-subsidize po natin under the Universal Healthcare Program. Anong mga libre sa kanila under the Universal Healthcare Law? Well, sa ngayon ay kung ano yung mga nakukuha sa PhilHealth, kung ano yung mga conditions, ano yung mga sakit, ano yung mga services na nakukuha, pareho din. Ang pagkakaiba lang, Cesar, we want to strengthen the primary care or the preventive side of healthcare na kasi naging ugali ng Pilipino, Cesar, kultura natin na pumupunta sa doktor, pumupunta sa ospital, kung kailan may sakit na, malala na ang sakit. Kasi, well, di mo rin masisi dahil natatakot na marinig mo pa ng doktor o ospital, mahal na So, for us to change that na culture, ay isasama na natin ang check-ups, Isasama na rin natin ang laboratory test sa primary care, to strengthen the primary care component. So, covered na rin sila ng National Health Insurance. Immediately ba executory, implementable ito pagka nilagdaan ng ating Pangulo? Cesar, we'll give it siguro 180 days para dinadraft din yung implementing rules and regulations. At the same time, dun sa concern mo kanina kung ano yung mga sakit na covered, hayaan po natin yung nagbuo tayo ng Health Technology Assessment Council or HTAC na tinatawag under the law, na ito'y composed of health experts, mga espesyalista, mga doktor, talagang mga public health practitioners kasi sila yung mas nakakaalam tungkol sa public health. So, they will determine kung ano yung mga serbisyo mako-cover, ano yung mga sakit, ano yung mga rates, at iba pang mga aspetong technical. So, ang HTAC po ang bahala. Kasabay na rin ang IRR. So, we'll give it about 180 days para meron ng guidelines for the implementation. Ang membership, 35% paying, 65% non-paying. Ito yung mga mahihirap natin. So, ang tanong tuloy ng ating mga kababayan, paano natin masusustain ang program na ito at saan kukunin ang pondo?
Good question, Cesar, no? Kasi marami nga nagdududa kasi ambisyoso talaga ito. It's really an ambitious measure, no? Na i-cover mo ang buong population, no? 100% coverage na tayo. Sa first year of implementation, kukunin po natin yung pondo. We need about 257 billion for the implementation. Billion. For the implementation of the universal healthcare in the first year. So, kukunin po natin muna siya, Cesar, doon sa mga present appropriations. So, hindi ito bago, but the present appropriations, halimbawa sa DOH, yung kanilang medical assistance side, yung PhilHealth, yung subsidy, and then yung PAGCOR, NPCs o charity fund nila. So, isasama-sama na po natin into one general universal healthcare fund para mas strategic na rin ang ating distribution ng assistance. Hindi na yung nangyayari yan kasi at present, may makakakuha sa PhilHealth, mayroong magtsatsagang pumila sa PCSO, no? Maghapon, magdama. Nakakakuha, meron din sa PAGCOR, meron sa congressman, meron iba-iba eh. No? Kaya ngayon, ang gusto natin para mas strategic at lahat mabigyan ng pantay-pantay na assistance, iisa na lang ang Universal Healthcare Fund na dito kukunin at dito kukunin ang pambayad sa mga serbisyo na kakailangan ng ating mga kababayan. Senator, sino magmamanage nito? Anong agency? Pinagsama-sama yung pondo ng PCSO, ng PAGCOR, ng PhilHealth, ng Department of Health, mapupunta sa isang lugar, sa isang pondo. Sino magmamanage nito? Yes, bali PhilHealth ang primary agency. So, PhilHealth pa din. So, lahat ito ay sa ilalim na. Cesar, tatawagin na siya, well, in our version of the bill, it's National Health Insurance. No? National Health Insurance. Siya na po ang magmamanage ng buong healthcare system, ng Universal Healthcare Program. Okay, so bagong struktura ito, no? Pero Actually, ang pinaka-backbone nito is PhilHealth. PhilHealth din po siya. Actually, itong Universal Healthcare Program, Cesar, is an enhancement of the PhilHealth, no? Pero kaya lang, sinama na rin natin dahil sabi nga, Universal Healthcare, marami tayong sinamang aspeto tulad ng health facilities and improvement, no? Sinama na po natin yan. Tapos yung supply ng mga health workers, anything that would really improve and for us to really achieve yung magkaroon ng isang genuine na talagang magandang healthcare system ay sinama na po natin. Pero Cesar, gusto ko lang liwanagin, no, that this will be a work in progress. Hindi ito pagka-implement. Magical. No? Magic na talagang maganda na ang healthcare system. No? This will be a work in progress na tingin ko this will take about 5 to 10 years na talagang sabihin natin na talagang genuine na maganda ng healthcare natin. Kasi kasama rin sa batas, Cesar, yung pag-establish ng tinatawag na Service Delivery Network, no? Na kung saan magkakaroon ng sistema, merong navigational gatekeeping or navigation para alam ng tao kung paano ang proseso. So, we will need barangay health stations, rural health units, kinakailangan tayo magpagawa at magpaayos. Tapos, local government hospitals, and then ito yung primary, and then secondary na yung mga and tertiary, yung mga provincial and regional hospitals. So, magkakaroon tayo ng magandang ng network. So, that would take about 5 to 10 years bago natin ma-establish. Pero, immediately naman, Cesar, ay mararamdaman na rin kasi lahat ay pwede na mag-avail. Okay. No, na once may ma-hospitalize o mga ilangan, so, pwede na ho sila mag-avail kung pag matapos ng IRR. Alright, si Senator J.B. Ejercito, Chairman ng Senate Committee on Public Health. Magbabalik ang palatuntunang decision 2019, ilan mo ng palala? 2019, nahaharap na naman tayo sa isang malaking desisyon. Desisyon na babago sa mga nakaupo. Desisyon na babago ng di lang ng iyong buhay, kundi buhay ng lahat ng Pilipino. Pero bago ka humanto sa iyong malaking pagpapasya, hayaan mong ang programang ito ang maging gabay para sa isang malaking Desisyon 2019 DZRH Election Education. Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, 1:30 ng hapon at 10:00 ng gabi sa DZRH News Television Nationwide at DZRH Facebook at YouTube Live channel at www.dzrhnews.com. Samahan si Cesar Chavez sa pag-usisa sa mga tatakbong ito. Ano ang kanilang maibibigay sa bayan? Ano ang kanilang
balakin sa bayan. Panoorin bago ka mag Desisyon 2019 DCRH Election Education. Desisyon 2019 DCRH Election Education. Panauhin pa rin natin, Senator J.B. Ejercito. Siya ho ang sponsor ng Universal Healthcare Law at nakita naman natin, tuwang-tuwa ang ating mga kababayan sapagkat lalong-lalo na 65% ng ating mga kababayan na walang kakayahan na maging miyembro ng PhilHealth ngayon ay automatic libre na dahil sa batas na ito. Senator JB, maliban sa Universal Healthcare Law, kayo rin ang sponsor, author ng Department of Housing. Anong update dito? Well, kasabay halos itong naipasa on third reading sa Senado at na-ratify na rin ng Kongreso. So, mga waiting for the President's signature na rin. Kumbaga, masaya ako kasi sa dito sa dalawang committee hawak ko, these are two landmark bills, landmark legislation na naipasa po natin. Naalala ko, Cesar, noong 2013 na ang pangako ko noon gusto ko guminhawa ang buhay na ating mga kababayan. Sa bagay, lahat naman ng politiko na gano'n ang pangako. Kaya lang sa pagkakapasa ko ng lalo na with these two landmark bills, one on healthcare or health, yung universal healthcare, and one on housing, yung creation of the Department of Human Settlements, ay natutuwa ko, Cesar, na parang pagtupad na rito sa aking pangako na gusto natin guminawa ang buhay natin mga kababayan. Alright, sa mga kababayan natin sa iba't ibang dako ng bansa at mga OFW, anong dapat asahan sa pagkaka-create natin ng Department of Human Settlement? Well, Cesar, as it is right now, 1.2 million yung immediate nating needs, no? Yung backlog. Walang bahay. Walang sariling bahay. Walang sariling bahay at lupa. Ito yung immediate sa mga danger zones, sa mga lugar na kinakailangan talaga ilipat. Release ng tren, kalsada, tama. Sa mga creeks. Yes, ito yung mga immediate, 1.2 million. At Cesar, kung itong present setup, yung pong we have six key shelter agencies, so yung mga Pag-ibig, HURB, NHA, social housing, etc., ay nakita naman natin na medyo hindi maganda yung coordination. Kanya-kanya silang project, kanya-kanya silang board, kanya-kanya silang mandato. So, ang naging pasya natin, ang kaya natin tinulak ang Department of Human Settlements para mag-iisa na lang sila under one roof, iisang direksyon, para ma-improve na rin yung uri at yung quality ng houses. So, sabi ko, Cesar, minsan nakakalungkot na maraming tinatawag na squatter, no, sa sariling bayan, ang mga informal settlers natin. Sabi ko, sana pag naging matagumpay, hopefully, optimistic man ako na magiging successful itong Department of Human Settlements. Ang target natin in 20 or 30 years time, wala nang tawaging squatter sa sariling bayan. So, Department of Human Settlement. Yes, Cesar. Ang ibig sabihin nito, parang Department of Housing na rin ito. Yes. So, pinagsama-sama natin, anong yung significance nito? Mayroon na silang sariling department, mayroon na silang cabinet member na accountable sa Kongreso at the same time may can crack the whip. Ibig sabihin, pwedeng magdisiplina sa mga regional offices. Lahat din ito ay under one roof na rin. Senator? NHA, Pag-ibig, National Home Mortgage, Socialized housing. Socialized housing. At least isa na lang ang direksyon, no? Mag-coordinated na rin yung projects. Hindi tulad ngayon na parang kalat-kalat . Papansin mo, may mga project nasa wala sa kabias nasa kung saan man lupalop ng bundok. So, ang gusto niyo mangyari, may isang departamento na centralized ang planning. Coordinated, integrated ang planning. Luzon, Visayas at Mindanao. At may nagkukumpas lang. Tama. Paano ang pondo nito? Cesar, yung yung thought na meron isang tunay na full-fledged department na that would really concentrate on housing. Parang pinakikita ng ating pamahalaan na seryoso tayo. Na seryoso ang pamahalaan na lutasin ang problema sa pabahay. At yung mga heads ng National Housing Authority, ng SLURB, ng Home Guarantee Corporation, ng Socialized Housing, etong mga to magkakaroon na ng respeto
sa mamumuno sa kanila, otherwise, disiplinado sila. So mukhang isang maitutulong yan. Paano yan, Senator? Mga riyon, the same setup? Lahat ito Ganun pa ay rin naman. under one department Same na. pa rin sila, except that they will now be under one department, especially yung NHA and HLURB na regulatory arm and yung production arm ay at least under one department na. At least meron na rin accountable, Cesar. Iba yung merong cabinet secretary na talagang in charge sa housing. Tsaka iba rin yung full-fledged department ka na masiseryosohin ka na rin yung iyong programa ng lahat. Anong magiging, kung mayroong top priority agenda na gagawin ng Department of Department of Human Settlement? Well, ang pinaka-top agenda natin ay kung paano natin malutas yung pong backlog natin. Oo. Yes. And also to improve the quality of homes kasi in the recent decades talagang hindi ang common complaint substandard ang mga ginagawang pabahay. Tapos siguro yung improvement ng location, tsaka with the improvement ng quality, sana yung occupancy rin mag-improve na. Kasi alam mo, in the past, Cesar, nakakalungkot, especially dun sa mga rehabilitation housing, less than 50% ang occupancy. Kasi, Ayaw tirhan, hindi maganda, malayo, masikip, walang kabuhayan, maliit, marami. isolated, Ganun na nga po. walang kuryente, walang tubig, walang palengke, walang access sa hanapbuhay, church. malayo, walang access sa Tapos transport. dikit-dikit, parang hindi naman maganda. So, yan ang balak natin na sana under the Department of Human Settlements ay may ayos. No? We have quality homes this time. Under the Duterte administration, ang kanyang battle cry ay build, build, build. Ibig sabihin, mas maraming bagong riles, mas maraming kalsada, mas maraming gusali, mas maraming tulay na gagawin, mas maraming irrigation. Sa proseso, maraming madidislocate, madidisplace na mga kababayan natin. Magiging trabaho ba ito automatic ng Department of Housing? Actually, magandang question, Cesar, kasi hindi naman tayo pwedeng basta-basta magtanggal, mag-clear ng walang relocation. No? Ang naging proposal ko sa NHA ngayon, habang inaantay natin Department of Housing, ay itong mga, kung yung maalala yung mga controversial PPNP housing, 60,000 units yan sa buong Pilipinas. No? At ang occupancy to 8%. Kumbaga ayaw talagang tirhan. So, naging white elephant siya, Cesar, sayang nakatiwangwang. Ipamigay na. So, nagbigay kami, yan ang ano natin, nagbigay tayo ng authority ngayon sa NHA, both houses, na to allow them to redistribute to willing takers or qualified beneficiaries. May kumakagat ba, Senator? Marami naman sa local governments. At Okay. ang isa sa mga proposal ko, alam mo naman, isa sa aking passion ko at malapit sa aking puso, yung railway system, yung infrastructure development, na that will go into full swing come January 2019. At kung sakali man yung mga tatamaan na mga nasa home along the riles, immediately pwede nang i-offer itong mga present inventory ng NHA, yung mga AFP-PNP housing sa Bulacan, sa Pampanga, hanggang La Union meron yan So, yung mga tatamaan sa riles, kung saan sila malapit, ay pwede na siguro silang mag-avail. Alright, si Senator J.B. Ejercito, siya ho ang sponsor ng Universal Healthcare Law at kaya marami sa ating mga kababayan ang magkakaroon na ng pagkakataon ng access to health at health services. At pangalawa, siya rin ang principal author ng Department of Human Settlement. Well, pwede niyong tawaging Department of Housing. Sa ating pagbabalik, tatanungin natin si Senator Ejercito, anong magiging agenda niya sa 2019 and beyond bilang senador? Ilan muna ang palala? 2019, nahaharap na naman tayo sa isang malaking desisyon. Desisyon na babago sa mga nakaupo. Desisyon na babago ng di lang ng iyong buhay, kundi buhay ng lahat ng Pilipino. Pero bago ka humanto sa iyong malaking pagpapasya, hayaan mong ang programang ito ang maging gabay para sa isang malaking Desisyon 2019. DZRH Election Education. Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, 1:30 ng hapon at 10:00 ng gabi sa DZRH News Television Nationwide at
DZRH Facebook at YouTube live channel at www.dzrhnews.com. Samahan si Cesar Chavez sa pag-usisa sa mga tatakbong ito. Ano ang kanilang maibibigay sa bayan? Ano ang kanilang balakin sa bayan? Panoorin bago ka mag Desisyon 2019 DZRH Election Education. Desisyon 2019 DZRH Election Education. Panuhin pa rin natin, Senator J.B. Ejercito. Siya ho ang isa sa pinakaproduktibong senador sapagkat siyang sponsor ng Universal Healthcare Law at siya rin ang principal author ng pag-create ng Department of Housing. Priority ng Department of Housing o Department of Human Settlement ang may relocate yung 1.2 million na mga kababayan na natin na nasa home along the riles, nasa creek, nasa mga kalsada at yung iba pa na maaaring ma-displace dahil sa mga build projects ng ating pamahalaan. Senator JB, ano ang magiging top priority agenda nyo pag 2019? Kaya nabanggit ko kanina, Cesar, noong 2013, ang aking pangako, gusto ko guminawa ang buhay. At itong 6 years, marami naman tayong naipasang mga panukala at lalo na itong Department of Human Settlements and Universal Healthcare ay, kumbaga, natupad natin yung pangarap na yon at pangako, no? Kaya ngayon 2019 elections, no, ay ako po ay naghahangad muli na sana'y ma-re-elect dahil meron po akong isinusulong na matagal nang malapit sa aking puso at very passionate ako rito at siguro alam mo naman yun, matagal tayo Railway is the way. nagkwentuhan dyan. Na mula pa nung Cesar, mula pa nung nasa house pa ako, ay nakailang beses na ako nakatayo, nagbigay ng privilege speech. No? Kaya lang, hindi pa gaanong malala ang traffic doon, kaya walang pumapansin sa akin. Nung nasa Senado ako, again, sinulong po natin, nagkasama tayo. Nung ikaw ay panandali ang nasa gobyerno, ay tayo ay nagkakausap tungkol dito. At sa tingin ko, Cesar, ito pa rin ang kinakailangan natin ng bigyan ng prioridad dahil ang isa sa kahinaan ng ating ekonomiya ay yung ating infrastructure development. No, yan ang weakness ng ating ekonomiya. Kung gumaganda ekonomiya natin, pero hindi natin maabot yung full potential for economic growth and economic development kasi nga mahina yung ating infrastruktura, napabayaan ang ating railway system. Hindi lang railway system, Cesar, actually modernization of the transport sector ang sa akin, no? Airports, ports, tapos yung modern railway system na sa palagay ko, Cesar, na kung sakaling matupad at matapos po ito, no, sa mga susunod na taon, ay talagang ang palagay ko itong magpapasigla, talagang magpapausbong ng ating ekonomiya because this will really create jobs and opportunities kasi pag nandiyan na po yung railway system, papasok po ang investments, may kakalat na natin yung development, hindi lang nakakonsentrate dito sa Metro Manila, sa Cebu o sa Davao. No? So once there's infrastructure, ang mga probinsya ay may pagkakataon na rin na umunlad. We will create new growth nodes or growth development areas in all the different provinces na dadaanan po ng railway system. Ang ibig bang sabihin niyan, Senator, ay nakahanda kayong tumulong sa mga official development assistance initiative, sa mga PPP initiative para mag-create ng intermodal facilities, halimbawa sa riles, sa airport. So, importante ang suporta dyan ng Senado. Of course, Cesar, ako, magbabiyahe naman tayo. Nakikita ko rin sa aking mga pagbiyahe, no? sa China, sa Japan, Estados Unidos, sa Europa. Walang mahirap mayaman sa tren, ano? Oo, talagang tsaka integral part talaga ng ekonomiya ng economic development ang railway system. Tsaka, ang sabi nga ni Mayor Enrique Peñalosa ng Bogota, Colombia, a developed country is not where the poor have car, it's where the rich ride the public transport system. So, yan ang maganda. Yun ang tunay na lipunan na dapat nating pagsikapan na kung saan ang mayaman at mahirap ay sumasakay ng public transport system. Sa ngayon, ang riles na gumagana sa Metro Manila ay 4, LRT Line 1, Line 2, MRT 3, tapos PNR. Sa isang pag-aaral, para itong 600 square kilometers na Metro Manila,
ay maging katulad ng South Korea, Seoul in particular, at ng Jakarta, itong 76-kilometer length. Pag pinagsama-sama, yung MRT, LRT at PNR, 76 kilometers lang. Kumpara mo sa 600 sa Seoul, Korea, sa Seoul, at 200 plus sa Jakarta. In other words, mangangailangan ka rito ng additional 10 to 15 lines. Senator JB, kakayanin ba natin yan? Well, talagang mabigat, no? Siguro kung tatanungin mo ko, Cesar, talagang magastos, no? Malaki ang halaga na kakailanganin po nating gastusin para po magkaroon ng maayos na mass transit system. Pero wag natin tignan siguro yung bawi, no? Yung kikitain ng railway system. Ang tignan natin yung magiging epekto nito sa ekonomiya. In fact, alam mo, Cesar, nag-aaral ako niyan. Punta ako ng Singapore, punta ako ng Japan, at nagkaroon ako ng pagkakataon na makakwentuhan yung Ministry of Transportation ng Singapore at ng Japan. No? Yung sa Ministry ng Transportation ng Singapore, ang sabi niya sa akin, you know, Mr. Senator, in the 1980s, when we embarked on this ambitious infrastructure development, the railway system, it was a risk. We were not even sure if it will work, if it will make money. But in the end, we were not concerned with the earnings, but to the returns to the economy, yung benepisyo sa ekonomiya, yung impact na na-create nito. So the returns to the economy definitely, sabi niya, will be very great. Pagkatapos daw ng giyera, World War II, ang unang ginawa ng Japan ay tiniyak niya na may 11 backbone siya ng riles sa buong Japan. At pinakialaman yun ng gobyerno, at gobyerno ang initiative, maintenance and operations. Pero marami ang nag-bankrupt. So 1987, yung Japan Railway, JR, ay in-invite yung private sector. Mukhang pwedeng pag-aralan, Senator JB, na pagka ang isang success story ng riles ay heavily investment ang national government, pero na doon lagi yung private sector, maintenance and operations, sa simula pa lang ng construction, partner na sila. Pwede bang pag-aralin yung ganyang model? Maganda modelo, Cesar, para ma-ensure din siguro yung may accountability at the same time. Iba kasi yung discipline at professionalism, no, kapag yung private sector ay nandun at meron silang something at stake. So maganda rin tignan dyan na posibilidad para maging successful ang ating po railway system. So, okay. Universal Healthcare, Department of Housing, tapos na yan. Ang susunod mo palang pangarap ay makonek ang buong Pilipinas ng riles, Senator JB. Totoo, Cesar. Tsaka hindi lang yan convenience, Cesar. Hindi lang traffic congestion ang ating masosolve with the railway system. No? As I mentioned, we will spread out the development. Yung pong pag-unlad, hindi lang nakakonsentrate sa Metro Manila. Cebu, Davao, yung mga key centers sa ngayon. So lahat ng madadaan mong riles, those are potential growth development areas. No? Pwede ka magkaroon ng industrial parks, magkaroon ng commercial centers, business districts, food terminals, bilang tulong sa ating agrikultura. So, kumbaga, ang isang railway station is a growth development area sa bawat probinsya. So, ibig sabihin nun, Cesar, pag may business district ka, meron ka industrial park, commercial areas, iba pa. Those are areas that would provide jobs and opportunities. Kumbaga, hindi na lahat magsisiksikan sa Metro Manila. Sa kanilang probinsya pa lamang, meron ng sariling mga trabaho at hanap buhay. At syempre, uunlad at uusbong ang ekonomiya ng bawat probinsya. Alright, the standard question natin, last question, standard question natin sa ating palatuntunang Decision 2019. Senator JB, bakit kayo dapat muling botohan ng ating mga kababayan? Well, Cesar, ako po hindi kasi sikat na iba. Hindi ako artista. Pero wala ka rin plunder case. Wala din akong plunder case. Tsaka, Cesar, siguro may pagmamalaki lang natin. Tayo naging simpleng lingkod bayan. Naging tapat sa bayan. Malinis sa pangalan. At higit sa lahat, no, yung ako'y may takot sa Diyos. Kaya siguro yan ang malaking bagay, yan ang malaking tulong sa akin bilang isang lingkod publiko na kaya naging maayos ang aking paglilingkod. Ako'y may performance na nakagawa naman tayo ng mga maayos na panukala, no, na makakapagpaangat ang antas sa buhay. At pangalawa, ay sabi ko nga, yung ating malinis na track record, yung aking pong unblemished track record in my 18 years
of being a public servant ay pinagmamalaki po natin. Alright, yan ho si Senator J.B. Ejercito. Produktibo, muling tumatakbo sa pagka-senador sa Senado. Maraming salamat, Senator J.B. Salamat. At ito, ang Decision 2019. Ayun, kita niyo naman mga kaibigan, bago tayo magpatuloy, nais natin magpasalamat muli sa DZRH Television dito sa kanilang napakagandang panayam, exclusive interview kay number one din number one ang DZRH, number one din siyempre si Senator J.B. Ejercito dahil napakagaling, maraming naisa batas ng mga bills dyan sa Senado. At siya ay muling tumatakbo mga kaibigan para may pagpatuloy ang mga nasimulang magagandang hangarin, gawain at more laws, more bills para sa ikabubuti ng bawat isang mamamayan at ng ating bansa. So congratulations kay Senator J.B. Ejercito at pasok sa top 12. Talaga namang basta magaling. Baka mag top 3 pa to, top 5 or top 6. At siyempre, marami ang nakikinig sa atin ng mga supporters itong si Senator J.B. Ejercito. At talagang muli daw nilang iboboto. Hindi lang iboboto sa 2019 election sa Mayo, kundi ikakampanya pa. Ganyan talaga pag magagaling. So again, congratulations to Senator J.B. Ejercito, and thank you so much sa DZRH Television. Number 1 yan mga kaibigan. Marami kayong matututunan dyan sa DZRH. Bueno, sa ibang banda, nako, talaga namang abalang-abala ang mga Pilipino ngayon mga kaibigan. At maraming gawain ang pinagkakaabalahan ngayon, Huwebes, bukas, Biyernes, yung Islamic Hour ng Radyo Mindanao. Dito kay Sammy Diza, na nasa ospital pa rin. Nasa ospital pa ba si Sammy? O nasa bahay na't naglalaba? Namaga yung ingron mga kaibigan. Nagpa-pedicure siguro to si Sammy. Kaya namaga ang kanyang ingron at kailangan na pumunta sa ospital. At para mabigyan ng antibiotic shots. Yan, pinag-iingat natin ang lahat. Ang lahat ng ating mga kababayan dahil napakainit ng klima talaga ngayon. Grabe, 41, 42 Celsius. Ganyan katindi ang init ngayon. At sa mga bata, dapat kailangan yung uminom ng tubig. At least 8 or 10 glasses of water a day. Para hindi kayo ma-dehydrate. At lalong-lalo na yung mga sanggol. Huwag nyong i-expose sa init dahil masama yan sa mga sanggol. So kailangan bantayan natin mga kaibigan, mga nanay, mga tatay, ang ating mga anak. Dahil bukod sa mahal magkasakit, napakahirap. Napakahirap magkasakit mga kaibigan. Mabuti na lamang itong Universal Health bill na ginawa nitong si Senator J.B. Ejercito talaga namang welcome na welcome sa lahat. At yun, malaking tulong yan bukod sa PhilHealth. Yung mga wala pang PhilHealth, mag-apply na kayo para maka-diskwento ng malaki sa mga pagamutan. Dahil napakalaking tulong mga kaibigan ng PhilHealth. Napakalaking tulong. Kaya nagpapasalamat tayo. At nadagdagan pa ito. May biyaya mula sa Universal Healthcare. At ito rin ang sinusuportahan mga kaibigan. Suportado ng Department of Health. Itong Universal Healthcare. Talagang malaking bagay ito mga kaibigan. Itong ganitong mga batas ang kailangan natin. Kaya lang nalulusutan tayo ng mataas na buwis dahil dito sa train law ng Pangulong Rodrigo Duterte. At ngayon may panibagong increase na naman sa mga presyo ng mga fuel products, gasolina, diesel,
kerosene, pati langis. Grabe. Hindi lamang yan. Pati mga presyo ng mga pangunahing bilihin sa palengke ay nagtataasan na rin. Presyo ng manok dati nasa 120, 130. Nako, ngayon 100 plus, 160. Grabe. Yung pechay na mabibili mo dati 5 piso, mga 5 piraso, ngayon 10 piso na, 3 piraso pa. Kaya mas mainam. Mga kaibigan, magtanim tayo ng gulay sa ating bakuran. Kung meron tayong bakuran, at kung wala naman ay maaari tayong magtanim sa mga paso. Kung wala kayong paso, mahal ang paso, marami naman mga plastic dyan. Butasan nyo lamang yung ilalim ng plastic, lagyan nyo ng lupa, at pwede tayong magtanim ng gulay. Kung bumili tayo ng pechay sa palengke, hindi naman natin kinakain yung ugat yan yung sa bandang puno. Ayun, pwede nyong isaksak, itanim, ibaon sa mga paso. At maraming iba pa, yung mga carrots, di ba? Yung carrots, hindi naman natin kinakain yung ibabaw nito, so pwede ninyong ibaon sa lupa. At yung mga kamatis, yung mga buto, maaari ninyong itanim yan. Yung mga kalamansi, yung mga bagay, yung mga madaling magprutas, napakahalaga niyan mga kaibigan. Yung malunggay, napakatagal bago ma-harvest yung malunggay. Kamote, yan, napakaganda ng kamote. O kaya yung kalabasa, napakasarap pa naman ng bulaklak ng kalabasa. Alukbate, yan, napakasarap nitong alukbate. O kaya yung okra, talong, yan ang madadaling itanim. At ganun din yung ampalaya. Napakaganda ng ampalaya sa ating katawan. Nakakatulong yan, lalo na doon sa mga taong matataba, mga overweight, yung may mga matataas ang sugar level sa kanilang dugo. Napakainam nitong ampalaya mga kaibigan. Yung talbos niyan, nako, masarap yan sa munggo. Wow. Yung munggo, napakasarap mga kaibigan, napakalusog, napakamasustansya ng munggo dahil nagbibigay yan ng protina sa ating katawan at napapasigla tayo. So maraming paraan mga kaibigan, at kung gusto nyo namang magnegosyo, kulang ang salapi, maaari tayo magbenta ng ice water o kaya ice candy, na ice buko. Madali lamang, marami namang nabibili ngayon sa mga supermarket na mga flavorings mga kaibigan, katulad ng pandan, yan, di ba? Coffee, buko. Ngayon mahal na yung yung mga nesty, mahal. Yung mga tang, orange juice, nako. Imagine, isang sachet dati na mabibili mo sa 7 piso o 7.50. Ngayon 16 pesos, 16 pesos, my goodness. Kaya yung mga delata ngayon, makikita nyo mga kaibigan, yung delata na dating 13 peso, lalo lumiit yung lata. Gumaang pa, mula 150, 135 grams, nasa mga 90 na lang yata. Kaya maging yung pandesal dati yung pandesal siguro mga 3 kagat ko pa. Abang ngayon, yung isang piraso ng pandesal, isang sakpak, isang lagpak na lang sa bibig, bunganga. Hindi katulad noon, 3 kagat pa, ganun kalaki. At kung may makabili naman tayo ng pandesal na sa halagang 2.50, pisilin mo yan, puro hangin ang laman. Mas marami yung baking powder para umalsa. Kaya napakahirap. Yung presyo ng bigas ngayon, matataas na rin mga kaibigan. Kaya kami, ginagawa namin, puro lugaw, tanghali, lugaw sa gabi. Puro lugaw. At least madaling makabusog. Medyo may yung naman ng sinaing, ayan, pwedeng ibigay sa mga bata yan. Napakasustansya niya mga kaibigan dahil carbohydrates yan. Pero kung meron kayong problema sa kwarta, sa salapi, at gusto ninyong magnegosyo, maaari naman kayong mag-loan sa First Standard Finance Corporation sa Zamboanga City at sa iba pang bahagi ng Mindanao, Visayas, Luzon ay may mga branches ang First Standard Finance Corporation mga kaibigan. Napakadali ng processing sa loob ng 3 araw. Kung kumpleto ang inyong mga requirements, tanggap nyo na kagad ang inyong pera.
So sa Zamboanga City mga kaibigan, ang telepono ay ng First Standard Finance Corporation is 992-5480. O kaya sa kanilang cellphone, maaari kayong mag-text o kaya tumawag sa 0995-520-2358. First Standard Finance Corporation. Kung nais ninyong mag-loan, ayan ang tanging paraan mga kaibigan. Dahil napakababa ng kanilang interest rate a month. Hindi katulad ng mga iba, ng mga ibang lending company, mga ibang nagpapautang. Bawat taon iba-iba ang rate ng kanilang loan. Imagine kunyari sa isang taon babayaran mo yung utang mo, etong interest rate mo kunyari 10%. Pag sa second year magiging 15%. Ako, sa third year magiging 20%. Wow, napakamahal. At compounded pa yung interest niyan. Hindi lang simple interest, kundi compounded interest. Ibig sabihin nun, yung interest na tumubo, magkaka-interest pa. Ganun katindi ang interest ng mga ibang financing company. Pero sa First Standard Finance Corporation, hindi tumataas ang interest rate. Bukod sa napakababa, talagang garantisado. Kahit sa loob ng 3 taon, kung ano yung interest rate mo sa unang taon hanggang 3 taon ng iyong pagbabayad, ganun. Hindi tataas mga kaibigan. So ano pang hinihintay ninyo? Mag-loan na kayo para sa inyong kapital sa negosyo, o kaya kung gusto nyo magpa-repair ng bahay, bumili ng lupa, ang tanging sagot yan ay First Standard Finance Corporation. Kung gusto nyo naman ng sasakyan, maaari kayong bumili ng mga segunda mano, kahit brand new car. Sa First Standard Finance Corporation mga kaibigan, yung mga segunda mano, meron silang Montero, Montero 4x4 3.2 diesel, sa halagang 680,000 lamang. 4x4 na, grabe. Montero GLS Special Edition. At meron din ang First Standard Finance Corporation na binibentang Fortuner 2.7 engine. Wow, napakabilis nito. Sa halagang 680,000 pesos. Fortuner, tama-tama to sa pamilya, pampamilya, pambiyahe. At kung gusto niyo ng medyo mura-mura, meron din silang Swift. Segunda manong Swift, sa halagang 450,000 pesos. Dyan lamang yan mga kaibigan sa First Standard Finance Corporation. Montero 3.2 4x4 680, Fortuner 2.7 4x2 680, Swift Suzuki 450. So ano pa hinihintay ninyo mga kaibigan? Tawag na, text na sa First Standard Finance Corporation sa Zamboanga City, sa kanilang telepono 992-5480 at cellphone number 0995-520-2358. First Standard Finance Corporation, sagot sa inyong problema sa salapi. Nako, naubusan na tayo ng oras. Nais namin magpasalamat sa aming producer, ang Mindanao Examiner Regional Newspaper. Napakaganda ng aming producer, napakagalante. Thank you so much. At siyempre, kasama namin ang aming production assistant, half Chinese, half Filipino, half German, si Reynold Ong Bolton. At meron kaming bagong staff ngayon dito. Artistahin to mga kaibigan, si Jacques Aldous. So wini-welcome natin sa Radyo Mindanao at sa Mindanao Examiner Regional Newspaper, si Jacques Aldous. Important yung pangalan. Jacques Aldous. Bakit kaya? Kung makita nyo ito mga kaibigan, walang panama sila Gerard Anderson, si Piolo Pascual. Dahil, talagang artistahin tong bagong staff namin. Pero mga kaibigan, hanggang sa susunod na bukas, Friday, ang Islamic Hour, ito po niya balingkod, Alasinto. As usual, nagsasabing, I love you so much. Thank you very much sa inyong patuloy ng pakikinig sa Radyo Mindanao Astig. Radyo na. Diyan pa. I love you. Mamwa. Chup chup.